Hello Karruba! It's time to unbox my jewelries from Carding Ginto. Fresh from the Philippines! I just got it today. Let's do it! First time to buy from Carding Ginto personally. So let me see. So at first Karruba, I was scared kung makakarating ba itong jewelries na safe dito sa America before. But let's see kung what. Yeah, and as usual, hindi naman sa ako kung scam or hindi. Natural lang naman sa buyer yan na pagbibili ka ng online, especially pag malaking perang ilalabas mo. Ninenervyos talaga ako noon, pero sabi ko, okay, Lord, I'm going to try. And may isa naman akong kakilala na bumili ng kay Carding Ginto, kaya sige lang, kaya parang tumapang din ng konti. Although deep inside me, parang may takot pa rin ako. Pero let's see. Kasi talagang malaki ang ginastos ko dito. Talagang nakasil, oh. Seal talaga. Ang hirap pabuksan. Ayaw mo yatang pabuksan sa akin to, Carding Ginto. Sinil mo talaga ng sobra. Pero that's okay. Para mas safe siya. Oh, salamat at talagang magandang packaging, Carding Ginto. Ayan, pero pinahirapan mo talaga ako. You really took care of my package. Very careful kasi baka mamaya yung alahas na gugunting ko. Tapos pagbukas ko, na-bend na pala siya. Ay, malapit na. Malapit na. Tan-dararan! Oh my gosh! Drum roll! Yes! We're done! Another one. 2. Just go. 3. 3. 4. And wait, why only 5? I think I got 6. And 5. Okay, let me see. Di ko tuloy maalala kung ilan ba binili ko. 5 ba or 6? Wala na. Alright, so which one first? Mini, mo. What is it? Maybe I'm going to get this one. Let's go to the smallest one. What is it? Oh my God! Oh, ayan, Karruba. Okay, so that's my name, Franz Cabutajes. That's my name. Okay, so this is a ring that 3.15 grams ti kadagsan na. So personalized ring ati Karruba. Personalized ring. So nagparami dag iti ring ko nga nagan ko ken nagan nila kay tapno no kinanain ko na nga karga-karga ito. Ayan, napintas. There. Beautiful. Nagpintas. Thank you, Carding Ginto. I love it. So I'll just go from right to left. Okay, this one, the blue one. What's in here? Oh, wow! So it's my BCA, Karruba! Wow! BCA! Van Cleef Carpels with cereal. Ring ati Karruba ring. Oh, yung manay ito, size 8. Kita mo na, nagpintas. Van
Van Cleef and Arpels with cereal. So 5.56 grams. 15 millimeter deti ko na. Eti batuna. Yeah. Yeah. I love it. Thank you, Carding Ginto. I love them. Very beautiful. I love it. Oh, it's so nice. Okay, next is the purple one. Alright, next Karruba is the purple box. Let me see. What's this? Let's see. Oh my God, another ring! This is so cute. Look! Para akong bata na mahilig sa mga insekto. But I love it. It's so cute. That's why I bought it. It's so cute. Yan, Karruba. BCA. BCA Saudi Gold. 18 karat. Very nice, right? Napakaganda niya. I love it. I love all of them. Okay, next. I love the ladybug. Ladybug and the flower. Mahilig talaga ako sa flower. Flowerets. Alright, next is the red box. I wonder what's in there. Oh my gosh. Oh, wow. This is my BCA earring cereal, Karruba. 8.55 grams iso na. 8.55 grams siya. 18K din. Pero BCA cereal siya. So, bali ito yung mga uso-uso na mga hikaw na kumbaga para hindi magka-pares ang dalawang hikaw. Ibang design ng isa, ibang design din ng isa. So, let's open it. Design niya is butterfly. Ayan! Insekto ulit! Insekto ulit! Oh, I love it! Oh my God! Carding Ginto! I love them! In fairness, talagang ganda nila. Carding Ginto. Mauulit mo ako! Bibili uli ako sa'yo! Pero may discount na ha! Thank you! Yan! So, pero may discount ha! Yan, pinopromote na rin kita. Carding Ginto. Yeah. Hindi ito scam, mga Karruba. Hindi siya scam. It's real. Reality talaga. Okay, let me try it. Okay, mahilig talaga ako sa alahas. Yan. Kasi ang alahas, mga Karruba, good investment siya. So, kapag nagkagipit-gipit ka at wala ka na talagang pambili ng makain mo, ibebe, punta na lang sa pawn shop. I-pawn shop po siya. Ayan, ang ganda-ganda. I love it. I really love dangling. I love dangling. Here. Okay, there. That's how it looks like. Oh my gosh, I love it. I really love dangling. So that's the butterfly, Karruba. Okay, let's try the other one. Let me take out my other ring. Oh yes, I'm going to use this tomorrow. Okay, so ito yung pares niya. Is this green? Oh yeah, it's green. Hindi pala siya black. Green yung flower niya. Tapos yung isa is yung parang bitin niya. Heart shape. See? Hindi sila magkapareho, di ba? Oh, look. Ay, ganyan siya. Yeah, so parang pang-kiss. Okay, let me try it. No, I love it. I love it, Carding. Very nice. Worth ng paghihintay ko. Kasi itong earring ko na BCA with cereal, pre-order siya. So pag nag-pre-order kayo, expect na talagang tatagalan siya ng 1 month. Pero mga Karruba, worth it yung paghihintay nyo. Ayan oh, diba ang ganda-ganda niya? Oh, bili na kayo. Ganda-ganda niya, katulad ko. Kaya, bili na kayo kay Carding Ginto. Ayan, ang ganda talaga. Yan, hindi scam. Good, Carding Ginto. Ayan, there's the other pair. Very nice, I love it. Alright, Karruba, the bigger box. The last one.
Ala, hindi ko talaga maalala kung ano yung mga pinagbibili ko. Sa dami ng binili ko, hindi ko talaga maalala ang mga yan. Ah, ito na yung bangles. Ala, pero parang maliit yung bangles, oh. Oh, okay, Karruba. Hala, pero parang masyadong maliit sa akin. Ano ba to, Carding? Ang liit naman pala sa akin. Try ko nga. Ano ba yan? Parang, nanihilo. Matali mo daw, ah. Yes, sama mo sa, ano, matukol sa mata. Ano ba yan? Ano? Ang nervyos. Kasi no. Okay. Ay, ganun pala siya. Ah, okay. Kasya pa rin naman, pero medyo maliit pa rin talaga sa akin. Ibig sabihin, magpapapayat ako. Pero I love it. It's so cute. Pero ganito ba talaga ang paggamit nito? Carding Ginto, ganito ang paggamit nito. Pero sige lang, at least kasya pa rin sa akin. Parang dito ako nagkamali sa size ko, ah. Pero what size did you? Yeah, sabi nila, I don't remember. Pero sabi nila standard size naman ito, standard size. So siguro ganito talaga ang pagkagamit niya. Sige, okay na rin naman. Okay na rin. Yeah, looks small only. Okay, so kasama pala nito yung pares ng singsing ko. VCA din to, VCA serial. So, 5.49 grams. 15mm din yung bato Is it niya. in the same box? Yeah, no, magkaiba lang siya. So, here is the pair of my ring. This one, pares niya ito. So, this is the necklace. Set niya. Necklace, VCA serial. 5.46 grams, 15mm yung bato niya. Oh, baliktaran pala siya. So, kahit baliktad yung inaano mo, okay lang. Oh my God, it's so beautiful. 18 inches kasi pwede mo siyang gawing just 16 inches. Tapos, mayroon siyang plus 1 or plus 1. Plus 1, plus 1. So, pwede siyang maging 18. So, it's up to you kung gaano kahaba yung gusto nyo ng chain niya. 16, 17, or 18. Pero ako, dahil mataba ako, medyo may katabaan. Dahil medyo malusog ako. Sabi ko na lang malusog. Pero, okay lang yan. Sabi nila, the fat is the new sexy. Hindi magkakasya sa akin ng 16. Kasi kung lalagyan kong 16, baka maputol itong chain niya. At maano pa ako, mabigti pa ako. Mabigti pa ako. Pero I love it. Aren't they beautiful, Karruba? Napakaganda. I love. So these are the VCA cereal that I'm wearing right now. VCA cereal. Yeah. Earring, necklace, and this. I love it. Ayan, pagsasabay-sabayin ko ang mga VCA. Alang ganda ng kamay ko, oh. Napaka-cute ng ano niya. Oy, thank you, Carding Ginto. Gustong-gusto ko yung mga nabili ko. I really love them. So, bibili uli ako sa'yo. Yeah, bibili. And I like it yung pagka-shipping niya. Kasi dahil walang tao dito sa bahay, hindi nila iniwan. So, nilagay nila sa FedEx house. So, pinick up ko lang siya kanina. That's good. Para hindi siya mawala. Kasi imagine mo naman ha, na mawawala ang 137,000 pesos mo sa mga alahas na ito. Ano ba yan? Wag naman. So, thank you, Carding Ginto. I love your service. And I'm going to buy again. So, bye, Karruba. Thank you for unboxing with me. I love it. I do love Jewelries. Bye-bye. Thank you. Please share and subscribe to our channel, Cabutajes, Teach, Learn, and Play.